Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Gohan Dizon. So for today's video, I'll be doing another makeup tutorial. And yung makeup tutorial na yun is the affordable no makeup look. Gets nyo? Yun nga, pero naka-makeup tayo pero hindi masyadong full coverage, hindi masyadong pack-up, hindi masyadong, alam nyo yun, masyadong pansinin. Yung simple-simple lang. And ganun yung gusto natin i-achieve today. So, if you are interested, then keep on watching. So, before tayo mag-proceed sa paglagay ng ating makeup base, syempre dapat malinis ang ating kamay. And syempre maglalagay muna ako ng alcohol o kaya pwede ring mga hand sanitizers kung ano yung meron kayo. So, yun nga, nakapag-spray na ako and ganyan, nira-rub ko lang siya sa hands ko para at least malinis. Rub talaga arte, no? And after that, syempre maglalagay muna ako ng moisturizer. Ito yung Aqua Moisturizer na ilang beses ko nang pinakita sa aking mga videos. Ayan, ganyan siya. Kasi ang napaka-holy grail nito, promise. And madali lang siyang ma-apply sa face and mabilis lang kumapit. Promise, ang ganda nito. Ang pag-moisturize ng face, syempre doon mo lang ilalagay sa mga alam mong dry areas. Pwede rin naman sa mga nag-oil ka pero wag gaano kasi baka mamaya masyado namang mag-shine. So yan lang guys, nag-moisturize lang ako ng aking face. And kung nakukulangan kayo, sige dagdagan nyo lang. Okay lang naman. Pero ako sakto na tong ganito. And then tapos na ako mag-moisturize ng aking face. Ayan, feel ko naman na okay na siya. And yun, dadako na tayo sa ating makeup base. O diba, dadako ang lalim. And ito yung gagamitin kong ating makeup base. Ito yung Belo Tinted Sunscreen Sun Expert. O diba, ayan siya. And meron siyang SPF 50 PA++++. O diba, ang daming plus. And kung nakikita nyo, ang liit lang. Meron kasi nito yung bigger size. Medyo pricey kasi. So ito lang binili ko. And this one retails in 169.75 if I'm not mistaken. And meron nakalagay dito is tone adapt technology and medium to deep. So yun, kahit anong shade pa ng face mo or kahit anong kulay, pwede to sa lahat. And nakalagay sa likod is the get superior sun protection plus that flawless no makeup look every day. And use alone for instant perfecting coverage or layer under your favorite foundation or powder. Ito, and meron din siyang paraben free, non-comedogenic, hypoallergenic and dermatologist tested, o diba? And meron din siyang usage na nakalagay sa likod, di ko nababasahin. And yun, syempre hindi mawawala expiration date niya. And yan, ganyan. Ganito lang siya. Para siyang squeeze tube. Ayan. Squeeze tube talaga siya. Hindi siya parang yun. And madali lang siyang i-open. Ang ganda ng parang pinaka-cap niya kasi gold. Gusto ko kasi mga gantong color. Yung mga parang, ayan, kumikinang-kinang. Ayan, oh. So, ganito yung kanyang dispenser. Medyo maliit lang yung butas. At least makokontrol natin yung kanyang consistency. Ayan, naglagay na ako sa aking kamay. And syempre yung tansya nyo lang yung paglalagay. So sa pag-apply naman ng makeup base na nilagay natin, pwede kang gumamit ng beauty blender, brush, or syempre yung pwede rin yung fingers mo. So gagamitin ko na lang din yung fingers ko dito sa aking left part ng aking face. And sa kabila, gagamit ako ng beauty blender.
So, I'm done applying our makeup base, and yun nga yung ginamit ko is yung Belo tinted sunscreen. Ito yun. And as you can see, hindi gaano natakpan yung aking mga acne marks, blemishes, and everything. Pero at least nagkaroon naman ng radiance sa aking face, and yan, nag-brighten naman siya, o diba? Parang nagbigay pa nga ng dewy, o parang may pa-highlight agad. Pero wala pa akong nilalagay niyan. And let's proceed sa ating concealer. Ang gagamitin kong concealer is ito yung Maybelline Fit Me Concealer. I'm in the shade Sand, number 20. And hindi ko siya gagamitin as highlight. Gagamitin ko lang siya as spot conceal. And yun nga, gusto ko kasi takpan yung mga marks. Para at least kahit no makeup look lang, at least 'di ba wala tayong mga sumpa sa face. And after that, gamitin lang natin ulit ang ating beauty blender para sa pag-blend ng ating nilagay na concealer. And sa pag-blend, kailangan lang ng dabbing motion. And as you can see, parang ang puti na ng face ko. Sa camera lang yan, pero sa personal, sakto lang naman siya. Nag-brighten up lang. And next is gagamit tayo ng setting powder or yung pressed powder. And yung powder na gagamitin ko is ito yung Maybelline New York Clear Smooth All-in-One. Meron siyang SPF 32 PA+++. Ayan siya, ganyan yung itsura niya. Very siya, travel friendly kasi ang liit niya lang and meron din siyang mirror. Ayan, meron na siyang kasamang puff. Ito, minsan ko na lang din to gamitin, pero ang gusto ko kasi ngayon hindi gaanong full coverage ng powder. Set lang muna tayo ngayon. Set ko lang dun sa parts na nagkakaroon ako ng oil. Let's proceed naman sa ating eyebrow. Syempre, hindi mawawala yan. Pero yung kailangan lang natin i-achieve is yung simple lang. As in, natural na kilay lang. Hindi pwedeng masyadong yung as in napakatulis. Hindi ganon. And yon, kuha lang kayo ng spoolie nyo or kaya yung gantong brush. Ayan, para sa pag-blend ng ating kilay. And for my brows, I'm gonna use this Avon Luxury Brow Artist. I'm in the shade dark brown. So, hindi tayo pwede mag-black kasi mas magmumukha siyang gawang-gawa. And what I'm gonna do sa aking brows is fill inan ko lang yung mga bald areas dyan. Yan. Mukha bang pantay? Siguro okay na yan. And yun nga, after that, lilinisin ko lang ng concealer yung aking kilay. Kasi may mga lagpas-lagpas. And I'll be back. Next is, gagamit lang ako nitong Nichido Eyebrow Gel. And lalagay ko siya sa kilay ko. Clear lang naman siya. Sabi ko pa naman, natural look lang yung ating kilay, pero ewan ko kung anong nangyari, parang naging on flick talaga siya. Wala na akong magagawa, ganyan na yan.
Yun yung nakasanayan ko. And syempre, hindi mawawala itong curler, eyelash curler. Magka-curl muna tayo bago tayo mag-mascara. And for our mascara, I'm gonna use this Maybelline HyperCurl mascara. Ito yung pinaka-favorite ko mascara nila kasi ang ganda talaga nito, promise. For my blush, I'm gonna use this Malibu Beauty Lip and Cheek. Ayan. Ganito yung shade niya. Parang pag nakita nyo dito, parang hot pink siya. Pero kapag ginamit to, natural lang naman yung nabibigay niyang payoff. And madali lang siyang i-apply sa face. At madali lang din siyang i-blend. Diba? Onting lagay ko palang, ayan na siya agad. Ang pigmented niya masyado. So, naglagay lang ako ng nose line ng off-cam, and for my highlights, I'm gonna use this Bench Paintbox highlighter. Ito, ganito yung itsura niya, guys. Para siyang yung sa Careline, yung bago ng Careline ngayon. And, nakalimutan ko kasi kung magkano to. Ilalagay ko lang sa description box kung magkano yung price niya. Ganito yung itsura nyo. Ayan, para, ayan o. At nakikita nyo agad na parang mas shimmer talaga. And, madali lang to i-blend. Hindi na tayo gagamit ng brush, syempre. O, diba? Ayan na siya agad. Ang pigment niya, ganyan katindi, guys. Ang intense! And ako kasi yung taong mahilig talaga sa highlighter. Highlighter is life talaga ako kahit wala akong mga ilagay dyan. Basta may highlighter, okay na ako. Kasi gusto ko parang makinang talaga yung face ko, ganun. So we're now down to our last part. And yung lalagay ko lang sa aking lips is ito. Nasaan na yun? Ito yung Careline Lipbalm. Kanina, kung napapansin nyo, mapula na yung labi ko. Naglagay na kasi ako kanina. Pero ayun, lalagyan ko lang ulit siya nito. And I'm in the shade Watermelon. Ayan. So ayan, tapos na. I-finalize ko lang tong ating look and I'll be back. All for today's video. I hope na nag-enjoy kayo and may natutunan kayo. Don't forget to hit the thumbs up button kung nagustuhan nyo tong video na to, and leave a comment below. Kayo bahala kung anong gusto nyo i-comment. Share nyo na rin sa friends nyo, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Gohan Dizon. God bless. Bye!